Hello mga tugangs! Andito ako ngayon sa Sentinel Shoes dito sa 3rd floor ng Nagaland Mall. Ngayon mga tugangs ay i-feature ko itong shop na to dahil this past few days ay naghahanap ako ng sapatos para birthday gift ko, syempre sa sarili ko. Gusto kong i-introduce sa inyo ang co-owner ng shop ng Sentinel Shoes, si Sir Vincent. Hello mga tugang, welcome to Sentinel Shoes. Gaano na ba katagal ang Sentinel Shoes? 5 years, sir. Nag-open kami, sir, sa 2nd floor dati, September 7, 2019. Okay. Ano ba ang mga binebenta natin dito sa Sentinel Shoes? You can see, hindi naman talaga lang siya sapatos. So, ano pa ba ang binebenta natin pera sa mga sapatos? Sa mga apparel, sir, katulad dito. Jacket, may mga tops tayo. Shorts, may ano din siya, bola. Kita pa ako, sir, bags. Skateboard. Skateboard, meron. Yeah, so may mga bags din dito. Consider ba to as mura, pangmasa? Ngayon kasi, sir, naka-buy one take one kami. Oh, naka-buy one take one kayo. So may promo kayo niya, sir. Ano ba ang mga promo niya, sir? Kagaya para sa akin as naghahanap ng sapatos. Anong size to, sir? 13, sir. 13. Ito, sir, medyo, 13 to. Under Armour. Tapos ito, Eritrea. Wow. Mayroon pang iba dito sa size 13. Ito. Ganda nito, sir. Yan, sir. So, explain mo sa akin, sir. Halimbawa, bibilin ko to. Magkano to, sir? Ito, sir, ang SRP niya, 5,995. Pwede ka maghanap din ng isang size 13 na sapatos. Katulad nito, size 13. Okay. 4,800. Free na po to. Ba? Okay, sir, ito. Gusto mo itong free. Ito, may isa pa dito, may Crocs. Ito, sir, size 13 to, 4,000 to. Pwede mo na itong free dyan sa Under Armour. So, imagine mga tugangs, bumili na ako nito, meron na ako nitong Crocs, for free na siya. Diba? Okay, sir, ito. Gusto mong free ito. Lahat po ito, authentic. Lahat authentic ang mga tindi namin. Okay. Pwede mo, kung gusto mo ng jersey, may mga ano tayo dyan, shorts, may mga shorts, may mga medyas, may mga slides. So, isa to sa mga magandang opportunity mga tugangs na bumili na kayo dito sa Sentinel Shoes kasi nasa buy one take one promo sila. So, hanggang kailan ba to, Sir Vincent? Hanggang January 7. Paano natin ba, sir, mapapatunayan sa mga viewers natin na itong mga hawak kong sapatos ay authentic? Una-una, makikita mo siya sa material. XDR, kung XDR, talaga rubber talaga siya. Rubber talaga siya. Tapos kita naman yung matigas. So, ito talagang ano to. Kaya ito, sir, yung mostly ito yung laging natin nasira, di ba, sir? Tapos makikita mo kahit sa ano, yung pagkakaano niya, pagkakadikit, malinis yan. Yung iba, hindi naman, talagang hindi yung mga OEM dyan. So, isa pa, sir, may mga ano to, may mga QR code to. Pwedeng mag-download ng app, i-scan lang to. Pupunta sa ano ng Adidas halimbawa. Okay. So sa mga gustong bumili dito sa Sentinel Shoes, no worries kasi mga authentic shoes naman pala talaga. So hindi siya OEM, hindi siya copy, hindi siya premium copy. Punta na kayo dito mga tugang. Sir Vincent, invite mo sila, Sir Vincent, dito sa Sentinel Shoes. Inimbitahan po namin yung mga suki namin, kahit yung mga maging bagong suki pa lang na may promo kami buy one take one dito hanggang January 7 sa Sentinel Shoes, 3rd floor Nagaland Mall. Maraming salamat for giving me opportunity na ma-feature ko tong shop mo dito sa Nagaland Mall. So, maraming salamat po ulit sa mga tugangs. Kung umabot po kayo dito sa dulo ng video na to, please like and share po and follow po ng mga pages ko, Boom Pili Photography at We're in Naga City. So, mga tugangs, thank you very much and sa uulitin mga tugangs. Thank you mga ka-Sentinels.